po kayo. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sa iba't ibang issue sa kanilang pinakamamahal na bayang Pilipinas. Saan kukuha ng ikabubuhay ang mga mahihirap na ito? Sapagkat mahal kita. Kasama batikang radio broadcaster na si Don Lino Celle mula sa Amerika at co-host na si Lourdes Escaros. Maririnig ng live sa WRMN New York, USA at worldwide sa pamamagitan ng Facebook at sa YouTube. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sapagkat mahal kita. Sapagkat mahal kita. Tuwing linggo, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito sa Himpilang Extra Large sa komentaryo DZXL 558. I'm coming home to stay. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa. Sapagkat mahal kita. Sapagkat mahal kita. Parang babaeng ang hirap talagang malimutan. Mga kasama araw ho ng linggo, maulang Sunday sa ating lahat sa iba't ibang panig ho ng ating bansa. Pero dito ho sa Metro Manila, medyo gumanda na ang panahon. Sapagkat mahal kita. Hinta. Yan po yung pinakahuling sama ng panahon na bumisita sa Philippine Area of Responsibility. Sapagkat mahal kita. Anyway mga kasama, samahan niyo ho kami hanggang alas 11 po ng umaga. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa. Ang mga balita mula ho dito sa Pilipinas, inyong malalaman para sa ating mga tagapakinig na nasa abroad, yung mga nasa dagat, yung mga sea-based workers, Filipino workers. Ano yung sea-based? Tawag doon? Sorry. Somehow I feel like I don't belong. Hinahanap kita Manila. Ang ingay mong kay sarap sa tenga. Mga jeepney mong nagliliparan. Mga babae mong nagagandahan. Take me back in your arms, Manila. And of course mga kasama, yung ating mga kababayan na nasa Amerika, malalaman po yung mga balita ngayon dito sa Pilipinas. Good morning sa mga seafarers natin. Marami yung nakamonitor sa atin every morning, yung mga dumadaan dito ho sa International Sea na nasa paligid ng Pilipinas. Sako po talaga, pasukuyan ng DZXL. Anyway mga kasama mula sa Pilipinas, ako si Radjuman Lourdes Escaros. Sapagkat kita. At sa Pilipinas, kasama na ho natin mula sa RMN New York, USA. Good evening, Don Lino Celle. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa. Umaga sa iyo sa Metro Manila. Sapagkat mahal kita Pilipinas. At sa lahat ng panig ng Estados Unidos ng Amerika from Metropolitan New York at of course worldwide na sa tweet na ay kinagawin na nila. That's right. At maraming mga nagpapadala sa tweet na ng mga request, Lourdes, na ibigay ang mga latest na happenings dito sa eleksyon sa Amerika sapagkat ito ay 10 araw na laang. Okay? Well, ang masasabi ko sa mga laging interesado at nag-uusap sa Facebook account, Don Lino Celle, si Trump daw ang mananalo. Well, I don't have any problem with that. Pero syempre, pagbibigyan natin yung mga kakampi ni Biden, okay, na hindi niya alam kung siya ay buhay pa. Ngayon, ang nakaraang debate, naging mahinahon si US President Trump. Nangako siya kay Melania na kanyang ginang, ang unang ginang ng Amerika, na magiging mahinahon siya. Kinikwento niya ngayon. As a matter of fact, nanonood ako sa kanya sa monitor. Right now, live, nasa Waukesha, Wisconsin, si Pangulong Trump. Masipag talaga. Yung katunggali niya, dahil malamig na ngayon dito sa East Coast,
Hindi na makalabas ng bahay. Hindi na. Dahil matanda na yun eh. Anyway, ang sinasabi ni Trump, gusto niya yung ginawa niyang mahinahon siya. Sapagkat naintindihan nung mga tao yung gusto niyang sabihin. Bagamat forgive me for saying this, yung isang itim na anchorwoman ng NBC na si Christine Welker, yun ay kalaban ni Trump. Hindi ko malaman kung bakit yun ang ginawang moderator. Okay? Subalit naging, sinisikap niyang maging neutral siya pero lumabas pa rin sa kanya na ipinagtatanggol niya si Biden sa pamamagitan ng pagkat ng mga salita ni Trump. Kaya nakatikim siya ng sunod-sunod na, yung mga pundits, kung tawagin, yung mga nagbibigay ng opinyon makatapos ang debate. Pero generally speaking, to be fair with NBC reporter na si, Miss Welker, I think you did fine. Kayo mga Pilipino na isang katerbang naghahanap buhay dyan sa NBC sa New York, sabihin nyo na ang sabi ng the only Filipino radio station in New York, sabi nung anchor ka mo, nung principal, you did a fair job. Hindi 100%, pero you did a fair job. Dahil mahalaga yun para sa isang journalista. Pero ito, ipaparinig ko sa inyo, ang naging mahalaga, ginawan ko ng paraan na ano ang mensahe doon sa 90 minutes na kailangang malaman ng buong mundo, hindi lang ng Amerika. Number one, si Joe Biden, ang gusto niya sara ng ekonomiya ng Amerika. Naniniwala siya sa, forgive me for saying this, sa katarantaduhan ng pagsasara ng ekonomiya, kung tawagin niya lockdown. Ayaw ni Trump yan. We will never shut down the economy of the United States. At yung pangalawa, yung korupsyon na sumabog bigla. Isang araw bago nagdebate tungkol dun sa anak niya, pati siya. Kinuha ng FBI ang mga telephone ng isang veterano na naval, highly decorated na opisyal sa US Navy. Sapagkat siya pala ay naging opisyal sa pribadong kumpanya nung anak na si Hunter Biden. Sinabi niya na hindi totoo niya na yung mag-ama hindi nag-uusap. At hindi totoo na hindi niya alam ang mga tinatanggap na salapi nung anak niyang si Hunter Biden by the millions. Yon ang inyong mga maririnig. At pinaliliwanag ko na sa inyo para hindi kayo mahirapan sa wikang Ingles. Pero I know there's a lot of highly educated people na nakikinig dito sapagkat mahal kita, Pilipinas. He's done. Tapos na ang labanan itong eleksyon na ito. Sapagkat ibinulaslas ni Biden ang tunay niyang pagkasosyalista radikal. Sinabi niya na ipatitigil niya ang paggamit ng
crude oil, lahat ng klase ng langis, ang fracking, kung tawagin, ipatitigil niya ang paggamit ng gasolina, ang methanol. Ano ang gagawin ng buong mundo? Ano, babalik tayo sa panahon ni Moises? Kaya nga sabi ko, hindi alam nitong matandang ito kung ano ang kanyang pinagdadadaldal because he doesn't even believe that he is alive. Doon sinalo siya noong Miss Welker ng NBC sapagkat kung itinuloy pa ang pag-uusap sapagkat na sinasabi ni Trump, ganon? Ipatitigil mo lahat ang paggamit? So, yung mga panluto, yung mga gumagamit ng mga, crude oil, kahit na bisikleta sinasakyan mo, kailangan mo ang crudo. Lahat. Kahit na yung mga nasa probinsya dyan sa Pilipinas. Ano ang gagamitin? Magtataltal ng kahoy? Kaya sinasabi, ito, hindi alam ang sinasabi. Ang kalaban ni Trump dito ang media dahil pinagtatakpan nila lalo na yung korupsyon. Smear lang daw yon, paninira lang yon. Malaking kabalbalan sapagkat sa isang linggo testify yung Navy highly decorated na si Bibinski ang pangalan. At ilalahad yan lahat kung ano ang naging mga transactionist nila nung nagtayo sila ng kumpanya, nung siya ay nagretiro na. Lagot. Kaya hindi na ngayon makalabas si Biden sa kanilang tahanan o 5 minutes lang kung lumabas, pupunta ron, magsasalita, wala pang pumupunta mga tao sapagkat isinupalpal sa kanya ni Trump pati yung fracking. Naiko, sinungaling ka niya, panay ka daldal, wala kang aksyon. Ang fracking ho, yun ang modernong paghukay ng malinis na langis. Ang numero 1 na nag-e-export ng energy ang Amerika. Hindi na ang Saudi Arabia, hindi na ang Kuwait, hindi na ang Venezuela, ang Amerika. Yun ang gustong ipatigil nitong Judas na ito. Kaya ito ay labanan ng makademokrasyang kapitalista, Trump, at laban sa isang komunistang demokrat, Biden. Kaya kayong mga Pilipino na hindi nyo naiintindihan yung mga sinasabi nyo sa mga rally-rally na yan, okay? Makinig kayo sa akin. Sapagkat tayo ko kayo mapahamak. Pag si Trump ay nanalo uli na alam kong mananalo, that's his last term. Kayong mga naka-apply ng DACA, kayong mga kung ano-ano pinakikinabangan nyo sa gobyerno ng Amerika, iisa-isahin kayo niyan. Lagay nyo sa inyong kalendaryo na sinabi ko ito. I know the guy. Hindi ko na ikukwento sa inyo kung paano. Anyway, narito, Lourdes Escaro, sa mga nakikinig, yung pinakabuod ng naging debate. Ilang minuto lang ito. Let's talk about schools. President Trump, I think we have to respond about mine. please, and then I have a follow-up. Thank you, and I appreciate that. Look, all he does is talk about shutdowns, but forget about him. His Democrat governors, Cuomo in New York, you look at what's going on in California, you look at Pennsylvania, North Carolina, Democrats all, they're shut down so tight, and they're dying. They're dying. And he supports all these people. All he talks about is shutdowns. No, we're not going to shut down, and we have to open our schools. Let me follow up with you, President Trump. You've demanded schools open in person and insist they can do it safely, but just yesterday, Boston became the latest city to move its public school system entirely online after a coronavirus spike. I want to open the schools
that nobody's ever seen before. There's abuse, tremendous abuse. We have to open our country. You know, I've said it often, the cure cannot be worse than the problem itself. And that's what's happening. And he wants to close down, he'll close down the country if one person in our massive bureaucracy says we should close it down. Vice President Biden, your Simply not true. We ought to be able to walk and chew gum at the same time. We ought to be able to safely open. All your teachers out there, not that many of you are going to die, so don't worry about it. Come on. President Trump, let me follow up with you quickly. By the way, I will say this. If you go and look at what's happened to New York, it's a ghost town. It's a ghost town. And when you talk about plexiglass, these are restaurants that are dying. These are businesses with no money. Putting up plexiglass is unbelievably expensive, and it's not the answer. I mean, you're going to sit there in a cubicle wrapped around with plastic. These are businesses that are dying, Joe. You can't do that to people. You just can't. Take a look at New York and what's happened to my wonderful city for so many years. I loved it. It was vibrant. It's dying. Everyone's leaving New York. President Trump, same question to you. Let me ask the question. You're going to have 2 minutes to respond. For 2 elections in a row now, there has been substantial interference from foreign adversaries. What would you do in your next term to put an end to this? 2 minutes Well, let uninterrupted. me respond to the first part as Joe answered. Joe got $3.5 million from Russia, and it came through Putin because he was very friendly with the former mayor of Moscow, and it was the mayor of Moscow's wife, and he got $3.5 million. Your family got $3.5 million, and, you know, someday you're going to have to explain why did you get 3.5. I never got any money from Russia. I don't get money from Russia. And I'll tell you, they were so bad. They took over the submarine port. You remember that very well. During your term, during you and Barack Obama, they took over a big part of what should have been Ukraine. You handed it to them, but you were getting a lot of money from Russia. They were paying you a lot of money, and they probably still are. But now, with what came out today, it's even worse. All of the emails, the horrible emails of the kind of money that you were raking in, you and your family. And Joe, you were vice president when some of this was happening, and it should have never happened. And I think you owe an explanation to the American people. Why is it? Somebody just had a news conference a little while ago who was essentially supposed to work with you and your family, but what he said was damning. And regardless of me, I think you have to clean it up and talk to the American people. Maybe you can do it right now. And the kind of monies that your family has taken. I mean, your brother made money in Iraq, millions of dollars. Your other brother made a fortune, and it's all through you, Joe. And they say you get some of it, and you do live very well. You have houses all over the place. You live very well. All right, gentlemen, let me just ask some questions about all of this broadly. Vice President Biden, there have been questions about the work your son has done in China and for a Ukrainian energy company when you were vice president. In retrospect, was anything about those relationships inappropriate or unethical? Nothing was unethical. Here's what's the deal. With regard to Ukraine, we had this whole question about whether or not, because he was on the board, I later learned, of Burisma, a company, that somehow I had done something wrong. My question to you. Could I just one thing? Very His son didn't have a job for a long time, was sadly no longer in the military service. I won't get into that. And he didn't have a job. As soon as he became vice president, Burisma, not the best reputation in the world. I hear they paid him $183,000 a month. Listen to this. $183,000, and they gave him a $3 million upfront payment. All right. And he had no energy. I'm going to let the vice president respond to that quickly. Oil on federal Let me ask this final question in this section, and then I want to move on to our final section. President Trump, people of color are much more likely to live near oil refineries and chemical plants. The families that we're talking about are employed heavily, and they're making a lot of money, more money than they've ever made. If you look at the kind of numbers that we produce for Hispanic, for Black, for Asian, it's 9 times greater the percentage gain than it was under, in 3 years, than it was under 8 years of the 2 of them, to put it nicely. 9 times more. Now, somebody lives, I have not heard the numbers or the statistics that you're saying, but they're making a tremendous amount of money economically. We saved it, and I saved it again a number of months ago when oil was crashing because of the pandemic. We saved our oil industry, and now it's very vibrant again. All right. Everybody has very
inexpensive gasoline. Vice Remember that. President Biden, your response, and then we're going to have a final question for both of you. My response is that those people live on what they call fence lines. He doesn't understand this. They live near chemical plants that in fact pollute, chemical plants and oil plants and refineries that pollute. The fact is those frontline communities, it doesn't matter what you're paying them, it matters how you keep them safe. What do you do? And you impose restrictions on the pollutions, that is the pollutants coming out of those fence line communities. Okay, I have one final Would he question. close down the oil industry? It's fall. Would you close down the oil? By the way, I would transition from the oil industry, yes. I would transition. That is a big statement. Because I would stop. Why would you do that? Because the oil industry pollutes significantly. I see. Here's the deal. But let's just do that. Well, if you let me finish the statement, because it has to be replaced by renewable energy over time. Over time. And I'd stop giving to the oil industry, I'd stop giving them federal subsidies. You won't give federal subsidies to the gas, excuse me, to solar and wind. Why are we giving it to the oil industry? We actually give it right. to solar and wind. We have That's one maybe the final biggest question. statement in terms of business. That's the biggest statement. Okay. Because We have one basically what final he's saying question. is he's going to President? destroy the oil industry. Will you remember that Texas? Will you Okay. remember that Pennsylvania, Oklahoma? Vice President Biden, let me give you 10 seconds to respond, and then I have to get to the final question. Whereas in the first debate, Napunan nyo na doon nataranta yung si Christine Welker ng NBC. Sinalo niya kagad si Biden. Doon sa sinasabing ipatitigil niya ang production ng oil sa buong Amerika. That was stupid. That's beyond stupidity rin sinabi niya yon. Babanatan pa ni Trump. Sinasalo na ng NBC. Moderator. That is the unfairness ng mga journalista. You know, I mean, I have a message for you guys in New York, okay? I know that you're monitoring this program. All right? I got a mole in your company. Be a journalist, God dog it. Don't be grandstanding. If you are a reporter, you want to be a host, you want to be an anchor woman or anchor man, just do your job. Hindi ganyan. Pag mo-moderate, may kakampihan. Pumayag na nga si Trump. He approved it. That she became the moderator despite the fact that Trump was aware that she's against Trump. Sapagkat field reporter siya sa White House. Ito ang kawalanghyan. Kaya ang kalaban ni Trump dito, Democrat Party ng mga sosyalista, ang mga walanghiyang nasa media sa Amerika, hindi lahat walang hiya, pero 80% walang hiya na ngayon. Ang Facebook, ang Twitter, at ang mga iba pang mga establishmento, katulad ng mga kumpanya nila Bill Gates. Bakit? Sapagkat nagdidegosyo sila sa China. Kaya ang China nakataya sa kandidatura ni Biden. Sapagkat kapag si Trump natuloy ang kanyang pagiging pagkapangulo, lagot lahat sila. Sapagkat that's the last term. At nadulas na sa isang, meeting sa White House na pick up sa television. Binanggit kayo riyan sa Asia. Hey, look what they're doing. China is playing games with these socialist, communist, Democrats. Before my time, the Obama-Biden tandem, pinabayaan nila maglagay ng mga isla dyan. Binanggit ng Pilipinas. That wasn't my time. Panahon yan ng Obama, hindi yan panahon ni Trump. Kaya sabi niya, I will never pull out the 2 nuclear aircraft carrier in
the South China Sea, otherwise known yung ibang parte na disputed the West Philippine Sea. Sapagkat ang kanya, papanatan daw niya yung mga isla na yan. Sabi niya, I don't give a damn what China will do. Because they're trying to interfere dun sa mga commercial na mga barko na dumadaan dun. Kaya ngayon, hindi makakilos ng China. Hindi sila makapagkaway-kaway dun sa mga barko ron dahil meron na silang babala kay Trump. Papanatan ko kayo. 40% ng power ng military nandiyan dyan sa inyo. Sa Asia. Pakinggan nyo itong isang sinabi niya patukol sa military ng Amerika. We invested $2.5 trillion in the U.S. military, defense spending. And by the way, all made in the USA. We have the greatest machinery ever made by any nation in history. Russia, China, every one of them, they're all jealous. What we have is not even to be talked about. I actually mentioned this in a rally about 2 months ago, and they said, he's giving away information. No, I'm not. I'm telling you something. All made in the USA, $2.5 trillion. And you know what? Hope to God we've done our nuclear. We're number one in the world, but hope to God we never have to use it. Remember when I came in, they said, with his personality, we'll be in a war in the first week. Where's the war? Right? Where's the war? Remember, you would have been in a war without me, because North Korea, we were going to have a nice nuclear war with North Korea. Strength, not through weakness. You never get along through weakness. And we launched the first new branch of the United States Armed Forces, the Space Force. Maliwanag sa buwan. Buntik na lang niya sabihin na bakit hindi ka magpaputok, Mr. Kim Jong. Sapagkat ang tanong sa kanya, doon sa White House, Mr. President, you're saying that you have a good relationship with Kim Jong-un. Pero binali niya ang kanyang pangako. Gumawa pa ng mas malaki na ICBM, na nuclear something. Sa palagay niyo kaya itong mga reporters na ito kasama sa usapan sa loob ng US Pentagon? Are they privy? Ibig sabihin naka-earstrap ba sila sa mga pinag-uusapan doon ng mga matatalinong mga general na graduate ng West Point? Sa palagay ba nila mga inutil ng mga CIA na nakakalat dyan sa inyo na ilang libo sa Asia? O kung talagang matapang si Kim Jong, bakit hindi siya magpaputo? Nang makita niya kung ano hinahanap niya. Ang media ang nagpapalaki nito. Kung sisiklab ang digmaan World War III, ang pagsisimulan ang mga walang hiya na binabayaran ng komunistang China ng mga media, pati dyan sa Pilipinas. I know, I'm privy. Alam ko kung sino mga walang hiya riyan na nasa media. Tumatanggap ng lagay buhat sa komunistang China. You son of a bitches, you know? Excuse my language. Wala kayong pagmamahal sa sarili nating bayan na tinubuan. Diyos Mariosep. Anyway, pagkatapos ng debate, siyempre naging kontrobersyal, nakiusap kagad yung mga matitinong mga media rito na kung pwede, magbigay si President Trump ng, candid interview. Narito. What's your message to those folks and all the folks living in the battleground states?
Well, just that, the economy is coming back so strong. Nobody ever thought. We built the strongest economy in the history of the world, and then the plague came in, the China plague, and and we are not forgetting it. And China knows that. We're not forgetting it. But the plague came in, we closed it down, saved millions of lives, and now we've opened it up, and we don't only have a V, we have a super V. We are recovering at a level that nobody else in the world has recovered. And we don't want to shut down again. What is the plan to live with it while still staying safe? Well, we are living with it, and we're having the vaccines coming out very soon. With or without the vaccines, we're rounding the turn, but we have the vaccines coming out very soon. We have the therapeutics that are incredible. I tell you what, I had Regeneron. The FDA has been great. They've all been great. And now the vaccines are coming out. That's going to help it. But we're doing much better than Europe. And, Europe is getting hit pretty hard. We're doing much better, and we will never shut down. We shut down. We understood the disease, but we understand the disease. No, there will be no shutdown. This gets superseded. But he's committed crimes. He's a criminal. We've been doing it. We've been doing really well. It's very unfair. The moderator's very unfair. I know her so well. I know her so well. And it's a stacked deck. It's incredible, and I think one of the reasons that I do have a certain popularity and that we do have these tens of thousands, 25, 40,000 people showing up to rallies, I really think they appreciate the fact that I fight back. Because I'm fighting against I'm fighting the Democrat Party, the fake news media, the lamestream media, which mostly, and I congratulate you people, but mostly is on that side, and nobody even knows why. And it's been like that for decades. At idadagdag ko ang mga nagsasurvey. Racket yan eh. Yung poll. Racket yan. Paano malalaman yun? Ngayon lang, nakatingin ako sa telebisyon. Sus Joseph, ang sinasabi ng mga field reporters doon, at least 30,000 ang nandoon sa 32 degrees. That's below 0 centigrade. Na nakikinig kay Trump. Nakagwante si Trump. Walang sombrero. Kanina pa nagsasalita. Sa Wisconsin. Nakausap ba nila kahit isa ron? Saan ang gagaling yung mga polling nila? At yun ang ibinabalita sa inyo ng CNN. Yun ang binabalita sa inyo ng MSNBC. Kaya, kung pwede lang, okay? Kung pwede lang, yung mga kamiyembro sa Sapagkat Mahal Kita, Pilipinas, sa Don Lino Celle, pwede ba? Huwag kayong magtatanong tungkol kay Biden sapagkat ipatatanggal ko kayo. I hate communists. And he is a communist. Ngayon, isang development pa, Miss Lourdes Escaros, tungkol nga dyan sa shutdown na yan. Sinabi na ni Trump, inulit ngayon, na tumiwalag talaga, kaya nawala na ng kalahating bilyong dolyares na pondo ang World Health Organization. Sapagkat na sinasabi ni Trump, sinusulsulan nyo ang mga maliliit na bansa na magsara ng ekonomiya. Papatayin nyo sila ng gutom. At tapos ihingi kayo ng pera sa amin. Ilang taon nyo nang ginagawa yan? Tinatagalog ko lang yung sinasabi ni Trump. Pakinggan natin yung matuling niyang pasada na yan. And we took ourselves out of the World Health Organization. Is that okay? We took ourselves out of the World Health Organization because, frankly, we put up $500 billion a year. So we have 325 million people. We put up $500 billion of World Health. Okay, it's not the biggest thing, but it's a lot. We did 500 million. China, 1.4 billion people. They put up 39 million a year. It's so stupid and so unfair. And It is stupid. It is unfair. Kaya naramdaman ngayon ng WHO
na hindi sila, kukurapan nitong si Trump. Ito yung sinabi ni Dr. David Navarro. Nabarro, not Navarro. Navarro. The World Health Organization Special Envoy on COVID-19 urged world leaders this week to stop using lockdowns as your primary control method for the blunting a virus surge. Ito ang opisyal na statement ng WHO. We in the World Health Organization do not advocate lockdowns as the primary means of control of this virus, Navarro said. The Spectator, Navarro said lockdowns can only be justified to buy you time to reorganize, regroup, rebalance your resources, protect your health workers who are exhausted. But by and large, we'd rather not do it. Yan, ngayon na, nakarating na sa inyo ngayon. So, ang WHO, sinasabi na tigilan lahat ng buong bansa ang lockdown. So, sa mga tweet, they're following the trail of U.S. President Trump. Nung talagang ginawang opisyal, nahuhugutin ni Trump at ititigil ang pagtulong sa kanila. Yun ang masakit dito eh. Lahat nakaasa rito sa Amerika, sa taxpayers, pati yung green revolution na yan. Hindi yung green revolution ni, in fairness to Mrs. Marcos, nung siya first lady pa. Dahil nandiyan pa ako noon. Nakita ko yun. Ang gusto lang niya, maglagay ng mga magagandang mga, I don't know, kung pine tree, kung anong klaseng mga, I saw it. I saw it when I first came here. Nang ako'y bumalik doon para bubisita sa inyo. As balikbayan. Maganda. Pero walang kinalaman yun doon sa sinasabi ngayon ng mga Green Revolution. Na yun, ang sinasabi ni Biden, itigil ang paggamit ng langis. Itigil ang gasolina. Itigil lahat. E saan pupunta ang ang sibilisasyon? Sabi nga ni Trump, ano gagawin natin? Hindi tayo lalabas ng bahay? May sira sa ulo to. Hindi ko alam kung bakit yan ang ginawa nilang pambato. Although ako may sariling theory. Okay? I may be quoted on this. Either he will be assassinated kung manalo si Biden or he will drop dead. Dahil ang kasunod niya, yung babaeng pinaka-radikal. Yung si Borgay, na ipinuka yung kanyang, para lang siya maging Attorney General ng California. It's a bad news. Grupo ito ng mga demonyo eh. At inaasistihan sila ng komunistang CNN. I can say that. The way they act, they are communist. Naging asawa nung kanilang founder na si Jane Fonda. O ano ginawa nung panahon ng Vietnam? O hindi ba nilamutsing pa yung mga kalaban ng Amerika doon sa Vietnam? Kaya pagbalik niya rito, binuhusan siya ng tubig ng mga tao rito. Yun ang talagang hibla ng mga yan. Kaya maraming naloloko sa buong daigdig.
At yan ang kalaban ngayon ni Trump. Kaya, maniwala kayo kay hindi, yun ang nagaganap. At sana, yung mga daldal ng daldal sa inyo sa Facebook, pumunta muna kayo rito. Uy, Lino, may mga homeless pala riyan. Mahirap pala ang buhay sa Amerika. Ulul! Bigyan kita ng $1,000. Pagbaba mo ng eroplano at nakakita ka ng homeless, pagmula doon sa pupuntahan sa panggagalingan mo sa airport, hanggang kung saan ka mang impyerno pupunta ng Amerika, bibigyan kita ng $1,000. Put it on the record. Kung makakakita ka kahit isa. Yung mga yun ay nasa isang magandang mga parang kondominium na ipinagawa ng gobyerno at yun ang pinalalamon namin. You hear me? Kung sino ka man na ang pangalan mo Raymond Bailon, naglalagay ka ng kung ano-anong mga sa YouTube, may sira pala ulo mo eh. Nakarating ka na ba na Amerika? Pag pumupunta ba rito, mga hari, mga reyna, mga kung sino-sinong mga artista sa Europa, dyan sa inyo, sila Pacquiao, tanong nyo sa kanya kung ilang homeless ang nakikita niya. Umaalis yung mga yon. Alam mo kung bakit, Mr. Bailon, may sira ang mga ulo nun. Alam mo ba may kuriring sa ulo? Pumupuga at saka lang bumabalik pagkakain. Dahil yun ang pinalalamon namin. Kami ang nagpapalamon doon, mga taxpayer. At yun, may mga aral yun. Yung iba, may mga Pilipino doon na ayaw magbayad ng tinatawag na child support doon sa kanilang mga ginang. At yung isa nga, na-interview pa, sinabi, bakit ako magbabayad? Malaki sweldo ko. Sabi niya gano'n, pero mauuwi lang dyan sa asawa ko. Hindi ko alam kung yan may boyfriend, kung yan may asawa, kung paano. In-interview. Maraming gano'n. At yung mga drug addicts, yun ang malaking problema. Yung mga matitino naghahanap buhay dito. Kahit na may mga nakikita kayo nagbabatuhan dyan, yun ang mga ulul ng mga radikal. Yun ang mga radical left, makakaliwa. Pero ang buong Amerika, na hinahangaan sa buong daigdig, sinisiraan ng mga komunista. Kung yung mismong asawa ni Jinping ng communist, nagulat nang pumunta rito sa Amerika. Quote and unquote, ang sabi niya, I can't believe. I know America is so beautiful, but this is unbelievable. Lubalangit nawa ang kanyang kaluluwa, si Princess Diane. At itong asawa, yung ng kanyang anak, Diana, nagkaroon ng manugang. Jennifer. I cannot wait to go to the United States. My God, I've been in Hollywood. It's beautiful. Meron bang homeless doon? Of course, may homeless. Nandun sila sa bangketa ng kung ano ron. Kukunin, isasakay sa truck, dadalhin doon sa mga condominium na mga soup houses. Pag sinabing soup, yun ang mga, sabaw para sila mainitan. Obligasyon namin yun. At yun ang mga illegal aliens na mga coyote na nagdadala rito ng mga drugs sa buong Amerika. Yun ang binabakbakan ni Trump. Kaya lahat sila kalaban ni Trump. At nabwisit si Trump, sinabi na itong mga malalakas ang katawan na walang ginagawa kundi pupunta lang ng tuwing akisit katapusan dyan sa Social Security, may malaking kabalbalan na yan.
tigil ang bigay ng support. Nabawasan. Pero kawawa naman sila lola, sila loloy, may mga sakit, yung mga bata. Pati illegal alien, we're spending $25 billion kada taon. Mr. Bailon, do you know how big the amount of $25 billion na ipinalalamon lang namin to sa mga hindi dapat na nandito sa Amerika? Hindi nyo alam yun. Dahil hindi sinasabi sa inyo ng CNN yun eh. Hindi yun ipinalalabas nyo sa inyo ng Associated Press. Hindi yun sinasabi ng Reuters. Dahil kalaban lahat ni Trump yan. Sus Mariosep na mga hudas yan, no? That's right. Sisingit ko lang ito. Isa sa sinabi ni Trump, patay na ang mga ISIS. Inubos ko na lahat yan. Yung iba, nakapuga, yung iba nagpunta sa Hulu, dyan, sa Philippines. Pero narito yung kanyang sinabi. We beat down ISIS, took 100% of the ISIS caliphate in Syria. You saw that? And Iraq. And when I came in, it was a mess. It was all over the place. And we did it. We have generals that are so incredible. We have some highly rated generals, and we have some great ones. But these guys were unbelievable. And we killed the leader of ISIS, who's killed so many people, al-Baghdadi. And we took out the world's #1 terrorist and the #1 mass murderer, probably, well, for a long time. Killed many American troops, killed many people. Qasem Soleimani is dead. Binubugbog ba yan sa inyo dyan, sa Philippines? Kung sino yung si al-Baghdadi tsaka yung si Soleimani? Ginagawa pa nilang hero eh. Kung hindi mga siraulo yung mga journalista na yan. But they have their own agenda. Sabi ko nga rito, wala akong kikilalanin dito sa palatuntunan ito. This is a crusade. Kahit si Trump, binabanatan ko dito. Pag hindi ako sumasangayin sa kanya. At nakakarating. Trust me. Now, may lumabas na artikulo na itong si with all due respect, dahil pinagtanggol ko ito nung araw eh. Nagsinikwat ito ni President Duterte. Siyempre, hindi ko pa alam ang tunay na pagkatao nitong si Papa Kiko o Francis. Pinagtanggol ko siya. Humingi na ako ng paumanhin. Sapagkat tama para sa akin ang ginawa ni President Duterte. Sapagkat ito, i-research ko. Ito talagang barumpado ito. At ito ay naging bouncer sa isang bar. And I know you have all the knowledge about this na Papa. At hawiin natin muna yung kahipokrituhan ng mga nagagalit sa akin doon sa Facebook. I really don't give a damn kung ano inyo. I am a Roman Catholic. Hindi nawawala ang aking pananampalataya sa pamamagitan ng pagiging Katoliko. Pero yung mismo na ipinagtanggol ko, itinutuwal ko na ngayon. Lalo na itong huli niyang statement na tinatanggap na niya
ang civil union. Meaning, hindi sa inyo nakakaintindi ng civil union, mas matindi yun kaysa sa kasal sa simbahan. Dahil kahit kayo ikasal sa simbahan, at kayo pupunta rin sa Amerika, pupunta kayo sa ibang bansa, hindi kikilalanin yun. Yung kung ano man ang pipirmahan nyo sa simbahan. Ang hahanapin sa inyo, yung sinasabi nitong papa na yan. Sa makatwid, ang civil union, that's the real marriage. Kung wala nun, hindi kayo kasal. Now, hindi ako sangayon doon, pero iginagalang ko ang tinatawag na LGBTQ. Leave them alone. Pero bakit pagbibigay ng senyas ang simbahang Katoliko through that Kiko na okay lang yan? Tama na sana yung sinabi niya na huwag niyong itatakwil. Party ng pamilya yan. Sino ba? Sino bang magulang ang magtatakwil? Como talyada? Lalaki o babae? Kapatid mo yun, bakit mo itatakwil yun? Pero bakit siya nagbitaw ng ganung salita? Civil union now is necessary. Makikita na ngayon yan dyan. Lalantad na ngayon lahat yan dyan na maghahawakan ng kaway. Gana. Yung mga bata ngayon, yun ang makikita. Sabihin, pwede pala yun. Mga bata yan eh. Dahil yung pagiging talyada, dalawa yan. Isa yan talaga nasa DNA nila sa katawan, natural. Pero meron tinatawag na acquired environment, nakikita sa sine at sa comics at kung saan-saan. Kung magmumula ang endorsement sa pinakamataas na opisyal ng simbahang Katoliko, that I do not agree. Now, I don't know about Lourdes Escaros. Ano ang iyong opinion doon? Hindi ako makikipagtalo sa iyo. You can say whatever you want. Do you agree doon sa sinabi ni Santo Papa na sige, kailangan na magkaroon ng marriage yan sa batas? Sa batas. Miss Lourdes Escaros. Marami akong kaibigang mga nasa third sex na kung tawagin. Ano po? Pero ako ay open sa aking opinion na hindi ako sang-ayon dito sa Pilipinas na ipatupad yung pagkakasal sa dalawang pareho ng kasarian. Well, nagkataon na pareho ang ating pananaw dyan, pero inuulit ko na may mga kaibigan ako na mga talyada, lalaki at babae, malaki ang aking paggalang sa kanila. I mean it. Pero hindi ako sang-ayon na sila ay ikasal ng legal. That's wrong. Now, baka meron kang gustong ihabol para naman may masagap kaming mga balita rito, although marami tayong inilagay na mga nangyari rito dahil nga sa debate at malapit na ang eleksyon sa Amerika na siyempre ang buong daigdig nakatingin sa Amerika kung paano sila maapektuhan, kung sino ang mananalo, Kaya, dyan sa inyo ngayon, lokal sa Philippines, anong pwede mo mapaabot ng mga importanteng balita, Miss Lourdes Escaros? Dito ay mainit pa rin yung mga issue sa politika dahil alam natin by next year ay simula na yung
pagpwesto ng mga tatakbo for election. But anyway, ang inuuna natin ngayon sa ating mga kababayan, itong aming sama ng panahon na nararanasan ngayon. At this moment naman ay isinasagawa ang Miss Universe Philippines, kung saan nakuha yan ang Miss Iloilo na si Miss Rabia Mateo. Siya ang tinanghal na Miss Universe Philippines 2020, means na siyang ilalaban namin sa inyong pambato, Don Lino, na Miss Universe USA for next year. So, Iloilo ang nanalo. Could you repeat the name? Could you repeat the name, please? Okay, ang winner for this year ay si Miss Rabia Mateo ng Iloilo. Siya ang Miss Universe Philippines 2020. At ang sumunod, ang fourth runner-up ay si Kimberly Hackinson ng Cavite. Ito'y LGBT. Inamin naman niya. Third runner-up ay si Miss Pauline Amilinks. Foreigner din yung apelyido, from Bohol. Second runner-up naman ay si Michelle Gumabaw ng Quezon City. And of course, ang first runner-up ay si Maria Isabella Ismael ng Parañaque. At ang Miss Universe 2020 ay mula sa Iloilo City. Yan yung update natin sa ating mga kababayan na nasa abroad ngayon, Don Lino. That's nice. That's very good. That's breaking dito sa Amerika, sa community ng mga Pinoy. And of course, mababasa yan sa mga mainstream na mga pahayagang matitino rito sa Estados Unidos. Salamat, Miss Lourdes Escaros. Paalam ka na muna, panandalian. We'll see you next week. Looking forward. Go right ahead. Thank you so much sa ating mga kababayan na nasa abroad, yung mga nakamonitor po ngayon. Ingat ho kayo. Sana ho ay magkita-kita kayo ng inyong pamilya for your homecoming or sa inyong pag-uwi sa Kapaskuhan. Yan din po yung aming hiling ni Don Lino para sa ating mga kababayan sa abroad. Thank you everyone mula sa Pilipinas. Ako ho si Radyoman Lourdes Escaro. Thank you RMN New York, USA. Kasama natin dyan si Don Lino Celle. Mga kasama, again, happy Sunday. Ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DZXL RMN Manila. Sapagkat. Oras, 11:11. Buhay